Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Wailul likulli humazatil lumazah. Kasawian sa kaparusahan ang bawat makakating dila na naninirang puri at yumuyurak sa talikuran. Alladhi jama'a malahu wa'addadah. Na nagtitipon ng mga kayamanan at abala sa pagbibilang nito. Yahsabu anna malahu akhladah. Na nagpapalagay na ang kanyang kayamanan ay makapagpapahaba ng kanyang buhay ng walang hanggan. Kalla layumbadanna fil hutamah. Hindi ito tulad ng kanyang pag-aakala. Katotohanan siya ay hahagis sa dumudurog na apoy. Wa ma adraka mal hutamah. At paano mo mapag-aalaman kung ano ang dumudurog na apoy? Narullahil muqadah. Ito ang apoy ni Allah na naglalagablab ang ningas. Allati tattali'u 'alal af'idah. Na ang init nito ay sasadlak sa puso. Innaha 'alayhim mu'sadah. Katotohanan ito ay lulukob sa kanila. Fi 'amadin mumaddadah. Na sila ay nakatali sa mga mahabang haligi ng impyerno.